Carol. Good evening guys. Eto naman. Mahihiyan sapsap sa'yo, Ate Carol. Lalakad na naman ang mga Thunders kasama ang mga original Thunders. Ayan. Mga Okay, bibiyahin na naman tayo. This time, patungo tayo north, Pangasinan. So, samahan nyo lang kami ha. Tara, Nashi, Helen, Hello! Manila, Hi! Abet family. Ayan. Yan. Itong ano namin, foreigner namin yan, kiss namin yan. I'm French foreigner. Yan yung ano namin, guest namin yan. Si Tita Mads. Siyang French. Si Senyora Carolina. Hindi ko malaman kung nagsasalita o ano. Ayan. At saka yung mga kids balulang sa sulok. Ayun. Okay. Paaraw na muwang. Ito na ang sundo. Sinusundo namin. Ano po si Mami Lu? Ha? Saan ba ang ano? Saan bakery? Saan po ba dumaan? Doon. Oh, di ba dito meron? Dito po. Kaya nga eh. Panood nga ako din. Malayo pala. Ako din Sige, po. doon ako sa ano. Yun, so iniintay na lang at bumili tayo ng ano, ng tinapay. Medyo malayo yung biyahe. So, habang inaantay natin, dito muna tayo. Eh, sila ligan po. Ha? Eh, sila ligan po. Ano? Hilon na naman. Eh, si Astig oh. Biyahe na. Okay, didiretso muna kami sa ano, sa Malolos dahil may bababa kami kay Tita Esther. Dito na kami kila Tita Esther. Ayan na. Oy, Ayan na. kung ano sa ano. Ayun, may natid lang kami. Kung may kasama lang ka, paiiwan ko na yan. Okay, ihatid na yung dinala sa may giginto kay Tita Esther para daling kay Michelle, sa anak namin. So, ngayon, ito, nag-exit na kami ng Santa Rita para dire-diretso na kami sa Hacienda yun, ano? Hacienda Luisita. Sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Yan na. Ayan na. Sa Ate Carol lang. Na-order mo ni Dolphy. Sigurado yun. Oh, plain saka with egg. Na-order mo siya, Ate Carol? Oo. Ha? Okay. Yung dalawang plain na may dalawang itlog. Ito po yung soup din nyo. Apo, libre po sa bahay. Sige po ma'am, kupo muna tayo para kukunin yung order ninyo. Libre soup eh. Kayong tatlo. Sa inyo dalawang plain boto. Wow! Dalawa.
Okay, sir. Then go na rin sa kanya. Sabaw muna. Okay, okay na order yung tatlo. Lalaki, sasakay po ako bus na papuntang Victory Liner. Hintayin ako lang po mag-isa. Hintayin niyo po ako dyan. Sana. Max, nasan ka na? Ito na kami sa Victory Liner. Eh, naabangan ka na namin. Yun, dito na. Ano yan? Ano ang maganda? Saan mo nakuha? Ay, mahinog. Ay mo? Yan. So, dito na kami kay Bayaw. Balik na naman. Oh, sarado mo na ito. Mayroon pa ba naiwan? Nandiyan pa pala si Ate Carol. Naiwan pa. Ito, baba tayo. Sandali. Ayan na. Dito na kami. At naghahanda na para matulog dito. So, ayan. Ang mga kokans, mga kokans matutulog na. Minom ka pa ng kape? Parang ayaw mong matulog. Ano? Okay. Yahin namin from Valenzuela to Malabon to Giginto, then diretso dito sa Pangasinan. Anyway, nandito na kami. So, guys, see you tomorrow na lang, okay? Tulog na tayo. Okay. Thanks for watching again. Bye.